Alright mga kilo, may project na naman ako din eh. Yun o, mag-repair ako ng tiles. Yun o, mga tsaw. Ayan. Dami na namang repairin. Grabe hanggang dun. Gagrind ko muna. At para alright mga kilo. Dami na naman ito. At sobrang init eh. Right. Alright. So tapos na. So bali 20 pesos na tiles. Grabe yung dumi ng mga cars. Lastik. Ayan, alright na mga kilo. So ito ay kakawiling ko lang naman paggagawa nito. Ayan, pantay ko na rin. Lagyan ko na rin ng mga guhit-guhit. Right. So bali nung last year, ito naman ang ginawa ko. Ayan, mga nag-aangatan rin yan. Galing akong bakasyon, nag-repair ako dito. Ito. Saka doon na-repair ko na rin. Alright. So linis tayo noon mga kilo. Ito kakawiling ko na lang pag lalagay ng tiles. Right. Thank you for watching. Shout out sa inyo lahat mga kilo.